cooking section ngayon ay gagawin natin ay ang Baked California Sushi. So, sa bidyong to, gagawa ko ng budget na murang halaga na baked sushi. Kasi kalimitan ng mga ingredients na ginagamit sa baked sushi is talagang mahal. Pero dahil hindi naman natin kailangan gumastos na sobrang laki, pwede tayong gumamit ng yung mga alternative na ingredients, pero same lang ang lasa para dun sa ating gagawing baked sushi. So, wait for our next video. All we need is rice, I use 𝐻𝐿 real mayonnaise with cream cheese, crab stick, ripe mango, sesame oil, white wine vinegar, chili sauce, 𝑒𝐞𝐬𝐵𝐾, cucumber. Babalatan po natin ang cucumber at hihiwain ng maliliit. After natin hiwain ng dice ang mango. Usually, 𝑄P yung ginagamit na mayonnaise dito. Pero dahil hindi naman natin kailangan gumastos ng mahal, meron tayong tinatawag na 𝐻𝐿 real mayonnaise with cream cheese. 74 pesos lang siya sa isang pouch na ganon. Nasa 200 grams na siya. So, not bad kapag yun yung ginamit natin. Hihiwain na natin siya. Pero syempre, bago tayo dapat humawak ng pagkain, reminder lang na dapat na muna tayong maghugas ng kamay para makaiwas sa anumang sakit at bakterya. Ngayon, isasali naman natin siya dun sa sauce na ginawa natin na mayo and cream cheese. Tapos, lalagyan ng konting salt and pepper. Tapos, crab stick na ginayat ng maliliit bago natin sinalin tong cucumber. Tapos, hahaluin natin siya hanggang mag-totally mix. Pwede rin tayo maghalo dito or mag-add ng tuna para magkaroon ng konting lasa. Ngayon, kapag nahalo na siya maigi, ang gagawin naman natin is isa-set aside naman natin siya. Tapos, ang gagawin naman natin yan ay ang rice. Sa isang rice, maghahalo tayo ngayon ng sesame oil. Tapos, ilalagay naman natin ay ang white wine vinegar instead na marine. Tapos, isusunod natin ay ang salt. At ang last ay ground black pepper para mabalance natin ang lasa ng ating rice. Tapos hahaluin maigi hanggang mag-mix siya.
natin maigi hanggang mag-fully mix ang lahat ng ingredients. Tapos, sa isang pan, ilalagay natin yung mismong rice na minix natin. Sa unang layer, yung rice. I-flatten natin siya hanggang maging pantay. Next naman, ang ilalagay natin ay ang 𝐒𝐿𝐴𝐻𝐿 seasoning. Pwede rin tayong gumamit ng rice seasoning na mabibili natin sa supermarket. Pero, nasa 100 pesos lang naman tong 𝐒𝐿𝐴𝐻𝐿. So, okay na din kasi pwede mo siya magamit for 3 pans. Next naman nating ilalagay na pang third layer ay ang sushi sauce. Ayan, i-arrange natin siya. Tapos bago natin siya i-flatten para maging pantay din dun sa pan niya. Minsan manipis yung pagkakalagay ng iba. Pero since pambahay naman to, pwede natin kapalan para kapag nag-scoop tayo para kainin, mas marami yung sauce compare dun sa rice na minix natin. Ngayon, pagtapos naman ng sauce, maglalagay tayo ng konting 𝐒𝐿𝐴𝐻𝐿 seasoning para mag-add ng flavor sa ating sauce. Next naman nating ilalagay ay ang ripe mango. I-flatten ko siya dun mismo sa sauce na ginawa natin para mag-squeeze ng juice yung mango. And then ma-absorb siya ng ating sushi sauce. Pwede rin tayo mag-toppings ng tuna or ng salmon kasabay ng ating ripe mango. It depends sa'yo kung ano yung gusto mong ilagay. Pwedeng yan na lang, mango na lang, or mag-a-add ka pa ng tuna or ng salmon or ng crab stick. Next, kung gusto mo ng medyo spicy, pwede rin tayo mag-add ng sriracha or any chili sauce na meron ka dyan sa bahay niyo. Hot sauce. So, ayan. Ready na siya for oven. Bibake natin siya for about 30 minutes with a temperature of 150 degrees Fahrenheit. So, ayun guys. Happy eating!